Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kapatid at mga kaibigan, kumusta kayong lahat? Sa pangalan ng relihiyong PBCM, taos-puso kaming mag-anyaya sa inyo na makikinig sa aming programa, mga makalangit na liwanag ng buhay, na ikahatid sa tao patungo ng kaligtasan. At ito po ang inyong lingkod, kapatid na Hermogenes Macarayo, ay umaasa na sana ang pagpapala ni Master ay suma sa inyo at bigyan kayo ng mabuti at malusog na pangangatawan at malinaw na isipan upang sa ganun ay lubos ninyong maunawaan ang mga katotohanan na pag-aralan natin ngayon. Mga katotohanan nga lahat nakasulat sa Biblia, at kung mayroon mang mga referensya nga babasahin namin, ito ay binabasa namin upang hindi sumalungat sa banal na aklat. At itong aming programa, mga makalangit na liwanag ng buhay, ay patuloy na mapapakinggan dito sa himpilan ng Kabusis Power Radio, Villanueva, sa oras alas 7 hanggang alas 8 ng gabi tuwing linggo. At mapakinggan ito dito sa Kidapawan sa himpilan ng Ronda FM Teleradyo sa oras alas 7 hanggang alas 8 ng gabi tuwing linggo. At ang mga programa sa PBCM ay mapapakinggan sa iba't ibang mga himpilan sa Balingasag, Waikurat Radio FM, mapakinggan mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi tuwing linggo, at doon sa himpilan ng Radio Ultra mapapakinggan ang programa namin sa alas 10 hanggang alas 11 ng umaga tuwing linggo. At doon sa himpilan ng Teleradyo, DXKO, RPN, mapakinggan at mapanood ang programa sa PBCM sa oras na alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon tuwing linggo. At mapakinggan muli sa araw ng Martes at sa araw na Huwebes ang programa sa PBCM, mga makalangit na liwanag ng buhay. At ang mga programa sa PBCM ay aabot na sa 29 na mga himpilan sa iba't ibang dako ng Mindanao at sa Visayas. At sa ngayon, magkakasama pa rin natin ang mga kapatid na mga ministro sa PBCM. Kumusta po kayong lahat, mga kaibigan at mga magulang? Ito po muli ang iyong lingkod, kapatid Richard Impidad, sa palatuntunan ng PBCM, Isang Daan ng Buhay. Hangad po namin sa inyo nga tayong lahat ay magkakasama sa darating na panahon. At ibigay ko po sa inyo ang mga kaibigang ministro. Kamusta po sa inyo mga kapatid? Ito po yung lingkod, kapatid na Junrel Malinaw, at isa din po ako ngayon sa makakasama ninyo sa ating pag-aaral ng makatotohanan. At ibibigay ko po pa kayo sa parasting kamasamahang ministro. Kumusta ba sa inyong lahat na minamahal naming tagapanood at tagapagsubaybay? Ito ang inyong lingkod, kapatid na Robert Jan Matoran Impidad. At kami ngayon nandito upang magbigay sa inyo ng aral patungo sa katotohanan na nakasulat sa Biblia. At ibigay ko pa kayo sa iba pang ministro. Kamusta po kayo mga kapatid? Ito po ang inyong lingkod, kapatid na Jiggy Macarayo. At sa hindi pagtatagal, ibigay ko po kayo sa mga kasama ko mga kapatid o ministro. Kamusta kayong lahat, mga kaibigan at mga kapatid? Ito po ang iyong lingkod, kapatid na Romy Rama Camus, pagsama sa pag-aral sa mga katotohanan ng nakasulat sa banal na aklat. At ngayon, ibigay ko pa kayo sa iba pang mga ministro. Kumusta po kayong lahat, mga gilyo na manonood at masugid na sumusubaybay ng aming programa, mga kapatid o mga magulang? Ito rin po inyong lingkod, kapatid na Lloyd Valera, na siya makasama nyo ng mga hatid ng aral tungo sa kaligtasan. At ngayon, ibabalik ko kayo kay kapatid na Macarayo upang talakayin ang paksa o tema. Sa hindi bago pa natin tatalakayin ang paksa o tema, binabati natin ang lahat ng mga bagong kaanib o membro sa PBCM diyan sa Batangas at sa Cavite, at sa kapatid natin nga si Jimmy Pinaso nga nandyan sa Cavite at sa Batangas. At doon sa Bicol, sa kapatid natin nga si Jerome Laka, nga isang staff o nanonood siya sa atin sa Facebook, sa Power Radio, at panoorin niya tayo sa ating programa sa YouTube. At
sa lahat ng mga kapatid diyan sa Kidapawan, sa Cotabato at sa Bukidnon at sa Davao at sa iba't ibang dako ng Mindanao at sa Visayas. At ngayon ang paksa na tatalakayin natin ay tungkol sa pagtawag ng Panginoong Diyos sa tao. Upang malaman natin sa lahat na nakikinig sa aming programa na ano ka mahalaga sa pagtawag ng Panginoong Diyos kung ang tao makikinig at tumanggap sa pagtawag ng Panginoong Diyos. At ang pagtawag ng Panginoong Diyos ay nahahati sa tatlo. Ang unang pagtawag ay ang pagtawag tinatawag ang mga tao upang maglingkod sa ating Panginoong Jehova. At sa pangalawa nga pagtawag ng Panginoong Diyos upang ang tao ay maglingkod sa ating Panginoong Hesukristo. At ang pangatlo na pagtawag ng Panginoong Diyos upang ang tao ay maglingkod sa bagong paglingkod diyan sa Espiritu Santo. Yan ang tatalakayin natin ngayon sa programa natin. At ngayon, puntahan natin ang Biblia, ang mga nakasulat sa Biblia. Mayroon bang pagtawag na mabasa natin sa Biblia? Pagtawag sa Diyos sa mga tao? At kung mayroon mang pagtawag ng Panginoong Diyos sa mga tao, lahat bang tao makikinig sa pagtawag ng Panginoong Diyos? Ang sagot, hindi lahat na mga tao nga makikinig sa pagtawag sa Diyos. Mayroong mga taong tumanggi sa pagtawag ng Panginoong Diyos. Mayroon ba tayong mababasa bilang patunay sa sinasabi natin, kapatid na Jiggy? Meron po kapatid na makarayo at basahin lang po natin ang mga Kawikaan Kabanata 1, talata 24 hanggang 28. Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Aking inuunat ang aking kamay at walang makinig, kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng iyong kasakunaan, at manunuya pagkat ang iyong takot ay dumarating. Pagka ang iyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasukunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo, kung magkagayoy tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. Maliwanag sa binasa nating talata na sa kapatid na Ministro Jiggy Macarayo na mayroong pagtawag ng Panginoong Diyos. Sabi sa talatang 24, sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Mayroong mga tao nga tumanggi o ayaw sa pagtawag ng Panginoong Diyos. Kahit na nga iniunat ang kamay ng Panginoong Diyos, walang nakikinig. At inuuwi sa wala ang buo nga payo ng Panginoong Diyos, at hindi inibig ang saway ng Panginoong Diyos. Ang gawin ng Panginoong Diyos sa mga tao nga tumanggi sa pagtawag ng Panginoong Diyos. Sabi dito sa talatang 26, tatawa ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang inyong takot ay dumarating parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis, ulitin ko, pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo, at umabot man sa isipan ng tao, baka doon na mayroon ng dumating na hapis at hirap, kasakunaan at takot. Ang sinabi ng Panginoong Diyos sa mga tao nga tumanggi sa pagtawag niya, ang sinabi, kung magkagayoy tatawag sila sa akin. Ito ang sabi ng Panginoon.
ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masumpungan. Malinaw sa binasa nating talata sa Biblia. Ang kapalaran sa mga tao na tumanggi sa pagtawag sa Diyos. Pagka umabot sa isipan nila nga sila'y tumawag sa Panginoong Diyos upang humingi ng tulong, ang sinabi ng Panginoong Diyos, hindi ko sila pakinggan. Hindi ko sila pakikinggan. Ito ang kapalaran sa mga tao na ayaw tumanggap sa pagtawag ng Panginoong Diyos. Tumanggi sila. At ang kapalaran naman sa mga tao na tumanggap sa at makikinig sa pagtawag sa Diyos o panawagan sa Diyos. Ang binasang salin sa King James Tagalog version. Basahin ko itong ang salita ng Diyos, Biblia. Sa Kawikaan, mga Kawikaan, Kabanata 1 at sa talatang 24 hanggang 28. Sapagkat hindi ninyo pinansin ang panawagan ko na lumapit kayo sa akin. Ang layunin sa pagtawag ng Panginoong Diyos, ihinto po natin sa pagbasa, ang layunin ng Panginoong Diyos nga siya'y nanawagan o siya'y tumatawag sa mga tao upang ang mga tao ay lumapit sa Kanya. Pero ano ang ginawa ng ibang mga tao? At binaliwala ninyo ang lahat ng payo ko at pagsaway. Pagtatawanan ko kayo kapag napahama kayo, kukutsain ko kayo kapag dumating sa inyo ang paghihirap at mga pangyayaring nakakatakot gaya ng ipo-ipo at bagyo. Tatawag kayo sa akin, ngunit hindi ko kayo sasagutin. Hanapin ninyo ako, ngunit hindi ninyo ako makikita. Ang pagtawag ng Panginoong Diyos dito sa binasa natin, sa ang salita ng Diyos, panawagan ng Panginoong Diyos sa mga tao upang lumalapit sa Kanya. Pero ang ginawa ng ibang mga tao, hindi lahat nga nakikinig at lumalapit sa Panginoong Diyos. Mayroong mga taong ayaw tumanggap at tinanggihan nila o itinanggi nila ang pagtawag ng Panginoong Diyos o panawagan sa Panginoong Diyos. Ang kapalaran nila, anuman nga bagay ang hiningin nila sa Diyos upang humingi ng tulong, ayaw makikinig ang Diyos sa kanila. Ito ang kapalaran sa mga tao na ayaw makikinig at tumanggap sa panawagan ng Panginoong Diyos. Ito ang kapalaran sa mga tao na hindi makikinig. Sa kabilang dako naman, sa mga tao nga makikinig sa panawagan ng Panginoong Diyos at hindi sila tumanggi at sila'y lumalapit ng Panginoong Diyos. Pag sila'y tumawag sa Panginoong Diyos, ang Diyos ay makikinig sa kanila. Mayroon ba tayong mababasa dyan sa Biblia, kapatid na Richard? Mayroon po, kapatid na Makarayo. At basahin lang natin dito sa mga awit, talata o kabanata 4 at sa talatang 2 hanggang 3. Ganito ang sinasabi. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhatian? Gaano katagal iibigin ninyo ang walang kabuluhang at magaganap ng kabulaanan? At sa 3, patuloy din natin. Ngunit tasin ninyo ang ibinukod na Panginoon sa panang kaniyang sarili, ang banal, at didinggin ang Panginoon pagkat ako'y tumatawag sa Kaniya. Sa nabasa nga talata sa Biblia, ganito, ulitin ko sa pagbasa, at kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhatian? Gaano katagal
ibigin ninyo ang walang kabuluhan at hahanap sa kabulaanan. Ngunit talastasin ninyo na ibinukod ng Panginoong sa ganang kaniyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa kanya. Sabi ni David, pag siya'y tumawag ng Panginoong Diyos, didinggin siya ng Panginoong Diyos. Ito ang nabasa natin sa Biblia. Mayroong mga taong ibinukod sa Panginoong Diyos na kaniyang sariling banal sa binasa nga talata nga nasusulat sa Biblia. At itong ibinukod o itinalaga ng Diyos na mga banal sa kaniyang sarili na didinggin ng Panginoong Diyos pagka tumawag ang mga tao na ibinukod ng Panginoong Diyos o itinalaga ng Panginoong Diyos. Sila na mga tao, sila ang pinili ng Panginoong Diyos. Ang binasa ang Tagalog King James Version. Aking babasahin ang Cebuano King James Version. Ilipat natin ang pagbasa sa wikang Pilipino. Sa mga awit, kabanata 4 at sa talatang 2 hanggang 3, ganito ang nakasaad. Hanggang kailan mo ako kukutsain? Hanggang kailan mo mamahalin ang walang kwinta at susundin ang kasinungalingan? Inyong tandaan na pinili ng Panginoon ang matuwid upang maging kanya at kaniyang didinig ako nang ako'y tumawag sa kanya. Maliwanag sa binasa nating talata sa Cebuano sa Maayong Balita Biblia. Inilipat natin ang pagbasa sa wikang Pilipino. Sinabi sa talatang 3, sa talatang 3, inyong tandaan na pinili ng Panginoon ang matuwid upang maging kanya. At kung sila'y tatawag ng Panginoong Diyos, didinggin sila ng Panginoong Diyos pag sila'y tumawag sa Panginoong Diyos. Sino ang mga tao nga makikinig ang Diyos pag sila'y tumatawag sa Panginoong Diyos? Walang iba kundi ang mga tao na ibinukod ng Panginoong Diyos o itinalaga ng Panginoong Diyos o pinili ng Panginoong Diyos. Ang tanong, sino sila na mga tao na pinili o ibinukod ng Panginoong Diyos? Ang sagot, kung sino sila. Sila ang mga isang bayang banal na iniibig at pinili ng Panginoong Diyos. Meron ba tayong mababasa diyan sa nakasulat sa Biblia, kapatid na Lloyd, bilang patutunay? Meron po tayong patutunay, kapatid na makarayo. Dito natin mababasa sa Deuteronomio, Kabanata 7, at sa talatang 6 hanggang 7. Ganito po ang nakasaad sa Biblia. Sapagkat ikaw isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Hindi kayo iniibig ng Panginoon, ni pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang, kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan. Maliwanag sa binasa talata nga nakasulat sa Biblia, mayroong isang banal na bayan ng Panginoong Diyos na iniibig at pinili ng Panginoong Diyos. Hindi dahil sa sila'y marami sa bilang kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang isang bayan na banal. Sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan. Ang pinili at iniibig ng Panginoong Diyos, nga sila ang tinatawag ng Panginoong Diyos, na nakikinig at tumanggap sa pagtawag ng Panginoong Diyos. Noong unang panahon, sila ang iniibig at pinili ang isang maliit na bayang banal na pinili at inibig ng Panginoong Diyos. Ito ang nabasa natin na nakasulat sa Biblia. Sino sila? Ang mga tao na
isang bayang banal na pinakamaliit sa lahat ng mga bayan nung unang panahon. Sino ang mga pinili sa Diyos at iniibig? Ang isang banal na bayan, walang iba kundi ang itinatag ng Panginoong Diyos, nga ang itinatag niya ang isang bayang banal, na ang bayang banal ay ang bayang Israel na itinatag ng Panginoong Diyos. Ang layunin sa pagtatag ng Panginoong Diyos kanila upang sila ay maging sa Kanya, at ang Diyos nila sa bayang banal ay ang ating Panginoong Jehova. Ano ang patutuo dyan, kapatid na dyan? Atin lang pong babasahin dito sa Pangalawang Samuel, Kabanata 7, talatang 10, at ikama lang po natin dito sa 24, at ito ang nakasulat. At aking tatakdaan ng isang dako ang aking bayan na Israel, at aking itatatag sila upang sila'y magsitahan sa kanilang sariling dako, at huwag nang magbago pa, ni pipighatiin pa man sila ng mga anak ng kasamaan na gaya ng una. At iyong itinatag sa iyong sarili ang iyong bayang Israel upang maging bayan sa iyo magpakailanman, at ikaw, Panginoon, ay naging kanilang Diyos. Sino ang mga iniibig at pinili ng Panginoong Diyos? Kung sino sila? Sila ang bayang Israel na itinatag ng Panginoong Diyos. Kung basahin ito sa Cebuano King James Version, ilipat na po natin sa pagbasa sa wikang Pilipino sa Ikalawang Samuel, Kabanata 7, at sa talatang 10 at sa talatang 24. Ganito ang nakasaad sa binanggit kong talata na nakasulat sa Biblia. At aking tatakdaan ng isang dako ang aking bayan na Israel, at aking itatatag sila upang sila'y magsisitahan sa kanilang sariling dako, at huwag nang magbago pa. Nipipighatiin pa man sila ng mga anak ng kasamaan na gaya ng una. At iyong itinatag sa iyong sarili ang iyong bayang Israel upang maging bayan sa iyo magpakailanman, at ikaw, Jehova, ay maging kanilang Diyos. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na ang Panginoon na tinutukoy dito, ito ang ating Panginoong Jehova. Sino ang nagtatag sa isang bayang banal? Ang bayang Israel, walang iba kundi ang ating Panginoong Jehova. Ano ang layunin sa ating Panginoong Jehova? Bakit itinatag niya ang bayang Israel? Upang ang ating Panginoong Jehova ay maging Diyos nila, at ang itinatag niya na bayang banal, na bayang Israel, upang maging mga tao sa ating Panginoong Jehova. Ito ang tutuunan na basa natin na nakasulat sa banal na aklat o Biblia. Susuriin natin sa Biblia. Ang tanong, ano ba ang opisyal nga pangalan sa bayan na itinatag ng Diyos na bayang Israel? At ang Diyos sa bayan na Israel, ang ating Panginoong Jehova. Kung ano ang opisyal na pangalan na itinatawag o itawag ng isang bayan na itinatag ng ating Panginoong Jehova, walang iba kundi ang Israel ay naging pangalan sa kaniyang bayan na Israel o sa mga tao ng Panginoong Diyos. Ano ang pruweba dyan, kapatid na John Rel? Babasahin lang po natin, kapatid na makarayo, ang nakasulat sa unang mga hari, Kabanata 18 sa talatang 31. At kumuha si Elias ng 12 bato, ayon sa bilang ng mga lipi ng mga anak ni Jacob, na sa kanya ang salita ng Panginoon ay dumating, na sinabi, Israel ang magiging iyong pangalan. Ano ang opisyal na pangalan?
sa mga tao na itinatag ng Panginoong Diyos, walang iba kundi ang Israel ang naging pangalan nila. At ang Israel, sila ang nagkakaisa sila sa paglingkod sa ating Panginoong Jehova. Mayroon ba tayong patutunay sa sinasabi namin? Dito sa Deuteronomio, mabasa natin sa Kabanata 13 at sa talatang 4, ganito ang nakasaad. Kayo'y lalakad ayon ni Jehova ninyong Diyos. Sa Cebuano, King James Version, inilipat natin ang pagbasa. Sa Tagalog, sa Tagalog na nga pagbasa, kayo'y lalakad ayon ni Jehova ninyong Diyos at matatakot sa Kaniya at gaganap sa Kaniyang mga utos at susunod sa Kaniyang tinig at maglilingkod sa Kaniya at magkakaisa sa Kaniya. Sino ang mga tagapaglingkod ng ating Panginoong Diyos nga si Jehova noong unang panahon? Walang iba kundi ang bayang Israel ang tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova. At ang bayang Israel, nagkakaisa sila na maglilingkod sa ating Panginoong Jehova. At ang Israel, sila ang inangkin ng ating Panginoong Jehova na kaniyang mga tagapaglingkod. Dito sa aklat ng Levitiko, Kabanata 25 at sa talatang 55. Ganito ang nakasaad sa binanggit ko nga talata. Sapagkat ang binasa ko, ang Cebuano King James Version, inilipat natin ang pagbasa sa wikang Pilipino. Sapagkat sa akin ang mga anak ni Israel ay mga lingkod, sila'y aking mga lingkod na aking inilabas sa lupain ng Ehipto. Ako si Jehova, ninyong Diyos. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia, ang Israel ang tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova nung unang panahon. Sila ang mga tinawag ng Diyos nung unang panahon. Ito ang sinabi namin sa sinimulan namin nga paksa o tema na tinalakay namin ngayon sa programa na ito. Mayroong pagtawag, unang pagtawag. Ang tumawag ng mga tao nung unang panahon, walang iba kundi ang ating Panginoong Jehova. Sino ang mga tinawag ng ating Panginoong Jehova nga nakikinig sa kaniyang pagtawag? Walang iba kundi ang bayang Israel nga tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova. At ano ang ginawa ng tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova nung unang panahon? Upang malalaman ng mga tao na mayroong pagtawag ang ating Panginoong Jehova upang maglingkod diyan sa ating Panginoong Jehova. Ang ginawa sa kaniyang mga lingkod na bayang Israel, inihahayag nila ang ngalan o pangalan sa ating Panginoong Jehova. Mayroon ba tayong patutunay, kapatid na diyan? Kapatid na Jiggy? Meron po tayong patunay dyan, kapatid na makarayo. At basahin lang po natin ang New Filipino Version dito sa Deuteronomio, Kabanata 32, talata 3 at 4. Ipapahayag ko ang pangalan ng Panginoon o purihin ang kadakilaan ng ating Diyos. Siya ang bato, walang maipipinta sa kanyang mga gawa. Makatarungan ang kanyang mga daan, tapat na Diyos na di gumagawa ng kamalian. Matuwid at makatarungan. Maliwanag sa binasang talata sa New Filipino Version nga binasa sa kapatid na ministro na ang ipapahayag ng mga tagapaglingkod nung unang panahon ang pangalan ng ating Panginoong Jehova. Kung basahon ito sa Cebuano King James Version, pag ilipat sa pagbasa sa wikang Tagalog,
ang Panginoon ay Jehova ang mabasa sa Cebuano King James Version. Sino ang ipapahayag ng mga tagapaglingkod ng unang panahon o ihahayag ng mga tagapaglingkod ng Panginoon nung unang panahon? O sino ang ipinangangaral nila? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jehova. Ito ang nabasa natin na nakasulat sa Biblia. Ang tanong, bakit sinasabi ng mga ministro sa PBC, sisampalataya kami, sisampalatayanan namin na mayroong tatlong pagtawag. Ang unang pagtawag, ang panahon nung panahon na tinatawag ng ating Panginoong Jehova ang mga tao, at ang mga tao na tinanggap ang pagtawag ng ating Panginoong Jehova at sila'y naglingkod sa ating Panginoong Jehova, ito ang bayang Israel. At ang pangalawa, sabi namin kanina, sa pagtatalakay natin, sa tinalakay naming paksa, at sinabi namin kanina na mayroong ikalawang pagtawag doon sa ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, bakit mayroong pagtawag ng Panginoon diyan sa ating Panginoong Hesukristo? Kasi ang pangangaral ng bayang Israel, kagaya ni Moises, ito'y hindi matutuloy. Sino ang nagsabi? Ang ating Panginoong Jehova mismo. Sino ang nagsulat? Walang iba kundi ang kaniyang tagapaglingkod na ang pangalan ay si Propeta Jeremias. Ano ang isinulat ni Propeta Jeremias, kapatid na Lloyd? Ito po ay hindi na ituturo ang kanyang pangalan sa lahat ng mga tao, mula sa maliit hanggang sa kadakilaan sa kanila. Dito po natin mababasa yun sa Jeremias sa Kabanata 21 at sa talatang 21, kama po natin sa talatang 24. Ganito po ang nakasaad sa banal na aklat. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y makikipagtipan ng panibago sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Juda. At hindi na magtuturo ang bawat isa sa kanila, sa kanyang kapwa, at bawat tao sa kanyang kapatid, na magsasabi, iyong pakilalanin ang Panginoon, sapagkat makikilala nilang lahat ako, mula sa kalitliitan sa kanila, hanggang sa kadakilaan sa kanila. Sabi ng Panginoon, sapagkat aking ipatatawad ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na aalalahanin. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia, ito ang dahilan bakit kami naniniwala na mayroong pagtawag ng ating Panginoong Jehova, at ang pagtawag ng ating Panginoong Jehova sa pamamagitan sa pangangaral ng kaniyang mga tagapaglingkod nga bayang Israel ay hindi ito matutuloy. Dahil ang ating Panginoong Jehova mayroong sinabi. Sinabi sa ating Panginoong Jehova na isinulat ni Propeta Jeremias, dumarating ang mga araw, sabi ng Panginoon, nga makikigtipan ang Panginoon, nga kung basahon ito sa Cebuano King James Version, ang Panginoon ay tinawag na Jehova. Si Jehova mayroong pakikipagtipan na pinabago. Ano ang bagong pakikipagtipan? Kung basahin ito sa ang salita ng Diyos sa talatang sa Kabanata 31 at sa talatang 31, ang pakikipagtipan na bago tinawag ng bagong kasunduan. Bagong kasunduan o bagong tipan ang ginawa ng ating Panginoong Jehova. Ano ang bagong kasunduan o bagong tipan nga ginawa ng ating Panginoong Jehova? Ito ang sinabi dito sa talatang 34, hindi na magtuturo. Ulitin ko, hindi na magtuturo ang bawat isa sa kanila sa kaniyang kapwa at bawat tao sa kaniyang kapatid. Hindi na magtuturo, sabi ng ating Panginoong Jehova. Sino ang may sabi? Hindi ang mga ministro sa PBCM,
kundi walang iba, ang ating Panginoong Jehova mismo nga ipangangaral o ipahayag ng mga tagapaglingkod ng unang panahon ng ating Panginoong Jehova ang ipinangaral ng panahon ng sila'y nangangaral ng ating Panginoong Jehova. Sino ang nangangaral? Walang iba kundi ang mga tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova, ang bayan na Israel. Ang tanong, bakit ginawa ng ating Panginoong Jehova ang bagong tipan o bagong kasunduan na hindi na ituturo ang kaniyang pangalan? Dahil mayroon pang pangalawa nga pagtawag sa Diyos ng mga tao, at ang pagtawag ay doon na sa ating Panginoong Hesukristo. Papatunayan namin sa nakasulat sa banal na aklat. Kapatid na Rumi, mayroon ba tayong mababasa na pagdating sa ating Panginoong Hesukristo, mayroon na mga taong tinawag ng ating Panginoong Hesukristo? Mayroon ba tayong mabasa? Mayroon kapatid nga makarayo. Atin lang babasahin dito sa Roma, Kabanata 9 at sa talatang 24. Maging sa atin na kaniya namang tinawag, hindi lamang mula sa mga Hudyo, kundi naman mula sa mga Hintil. Mayroong tinawag na mga tao nung nung panahon ng ating Panginoong Hesukristo. Sino ang mga tinawag? Ang mga tinawag, mayroong nagmula sa angkan sa lahi ng mga Hudyo, at mayroong tinawag na nagmula sa lahi ng mga Hintil. Ito ang tinawag nung panahon ng ating Panginoong Hesukristo. Sino ang mga tinawag? Ang nabasa natin, mayroong dalawang lahi. Mayroong lahi sa Hudyo at mayroong lahi sa Hintil. Sila ang dalawang grupo o pulutong ang tinawag nung panahon ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit tinawag sila? Ano ang dahilan? Bakit tinawag ng Panginoong Diyos ang dalawang grupo o pulutong? May nanggaling sa Hudyo at may nanggaling sa Hintil. Ang sagot, tinawag sila upang mangangaral sa Ebanghelyo. Mayroon ba tayong mababasa, kapatid na Richard? Mayroon po, Brad Makarayo, kapatid na Makarayo, dito sa Tagagawa 16, Kabanata 16 at sa talatang 10. At pinagkita niya sa pangitaing pandakay at pinagsisikapan namin masiparoon ng Macedonia, at pag pinatutunayan kami tinatawag ng Diyos upang sa kanila'y ipinangaral ng Ebanghelyo. Maliwanag sa binasang talata. At pagkakita niya sa pangitain, pagdakay pinagsikapan naming magsiparoon sa Macedonia, na pinatutunayang kami tinawag ng Panginoong Diyos upang sa kanila'y ipangaral ang Ebanghelyo. Mayroong mga tinawag na mga tao noong panahon sa ating Panginoong Hesukristo. Sino sila? Ito ang dalawang grupo o pulutong na tinawag noong panahon ng ating Panginoong Hesukristo, mga Hudyo at mga Hintil, sa binasa natin nga talata na nakasulat sa Biblia. At ano ang layunin sa pagtawag sa mga Hudyo at Hintil? Tinawag sila upang mangaral sa Ebanghelyo. Ano uri na Ebanghelyo na ipangangaral ng mga apostol ng ating Panginoong Hesukristo, kapatid na John? Atin lang pong babasahin dito sa Pangalawang Korinto, Kabanata 13 at sa talatang 14, at ito ang nakalahad sa Biblia. Datapwat hindi naman ipinagmamapuri ang labis sa aming sukat
kundi ayon sa sukat ng hangganang sa amin ay hindi ipapamahagi ng Diyos na gaya ng sukat upang umabot hanggang sa inyo, sapagkat hindi kami nagsisalagpas ng higit sa waring hindi na namin kayang abutin, sapagkat hanggang sa inyo naman ay nagsirating kami sa Ebanghelyo ni Kristo. Malinaw sa binasa talata na nakasulat sa Biblia na ang mga apostol ng ating Panginoon Kristo mayroong sukat na ipinamamahagi ng Panginoong Diyos sa kanila. At ang sukat na ipinamamahagi ng Panginoong Diyos sa kanila, sukat na hindi sila magsisilagpas maliban sa sukat na ibinigay ng Panginoong Diyos sa kanila. At ang sukat na ibinigay ng Panginoong Diyos sa kanila, ito ang Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi sila magsisilagpas. Ibig sabihin, hindi sila mangangaral sa hindi na Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang ibig sabihin ni Apostol nga si Pablo. Malinaw sa nabasa nating talata sa Biblia, hindi nila ipangaral ang ating ipinangangaral ang ating Panginoong Jehova, at hindi nila ipinangangaral ang Espiritu Santo. Ang ipinangangaral nila ang Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang sinabi namin. Merong tatlong nahahati sa tatlo ang pagtawag ng Panginoong Diyos. Sa pangalawang pagtawag, ang mga tinawag ng Panginoong Diyos, ito ang mga Hudyo at mga Hintil. Dalawang grupo. May nanggaling sa lahi o angkan sa Hudyo at may nanggaling sa lahi o angkan ng mga Hintil sa binasa nating talata sa Biblia. At sila ang nangangaral sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. At ang dalawang grupo na tinawag ng ating Panginoong Hesukristo ay tinawag sila upang makabilang sa katawan, at mababasa natin ito sa nakasulat sa Biblia. Mayroon ba tayong mababasa sa Biblia, kapatid na Junrel? Meron po, kapatid na makarayo. At babasahin lang po natin ang nakasulat sa Kolosas, Kabanata 3 sa talatang 15. At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayong isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Tinawag sila sa binasa sa kapatid na ministro, Junrel Malinaw. Tinawag sila, ulitin ko ang pagbasa, at maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging magpasalamat. Sa nabasang talata na nakasulat sa Biblia, tinawag ang mga tao na ang tinawag, mga Hudyo, mga Hintil, tinawag din sila sa isang katawan. Sino ba ang ulo ng katawan? At na nabasa sa Biblia, sa kapatid na ministro, kung sino ang ulo sa katawan. Ang katawan, mayroong ulo, at ang ulo, ito ang ating Panginoong Hesukristo. Mayroon ba tayong mababasa, kapatid na Jiggy, bilang patutunay dyan? Meron po, kapatid na makarayo, at basahin lang po natin ang New Filipino Version dito sa mga taga-Kolosas sa Kabanata 1, talata 18. Siya ang ulo ng katawan, ang iglesia. Siya ang simula at unang binuhay ng maguli upang siya ang maging pinakadakila sa lahat ng bagay. Ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang tinawag na ulo, at ang katawan ay ang iglesia. Diyan na ilagay ang mga tinawag nung unang panahon ng ating Panginoong Hesukristo, na tinawag ang mga Hudyo, mga Hintil. Nandyan sila sa katawan, nga ang ulo ang ating Panginoong Hesukristo. Ano ba ang ibig sabihin, ang tinutukoy na katawan? Walang iba kundi ang mga tao o mga
membro sa ating Panginoong Hesukristo. Meron ba tayong mababasa diyan, kapatid na Lloyd? Meron po tayong mababasa, kapatid na makarayo. Basahin naman po natin ang unang Korinto sa kabanata 12 at sa talatang 27. Ganito po ang nakasaad. Kayo ang mga katawan ni Kristo at bawat isa'y sama-samang mga sangkap niya. Maliwanag sa binasang talata na nakasulat sa Biblia, ang tinutukoy na katawan ng ating Panginoong Hesukristo, walang iba kundi ang tinawag na mga miyembro sa ating Panginoong Hesukristo. At sa opisyal nga ngalan naman, sila'y tinawag na Iglesia ni Kristo. Mayroon ba tayong mabasa bilang patutunay, kapatid na Rumi? Mayroon, kapatid na makarayo. Ating basahin dito sa Mateo, kabanata 16 at sa talatang 16. Sumagot si Simon Pedro, kayo ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Maliwanag sa binasang talata na nakasulat sa banal na aklat na ang opisyal na pangalan tinawag na Iglesia ni Kristo. Dahil ang ating Panginoong Kristo, siya ang nagtayo o nagtatag sa iglesia na tinawag na katawan at tinawag ding katawan ng ating Panginoong Kristo at tinawag sa opisyal na Iglesia ni Kristo. Ang ating Panginoong Kristo ang nagtatag sa iglesia. Mayroon ba tayong mababasa sa Biblia, kapatid na Richard? Mayroon po, kapatid na makarayo, at basahin na po natin dito sa Mateo kabanata 16 at sa talatang 18. At ganito ang nasaad sa Biblia. At sinasabi ko naman sa inyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng bato ay itinatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipag-naig laban sa kanya. Maliwanag sa binasa nating talata na nakasulat sa Biblia na ang nagtayo o nagtatag sa iglesia na itinayo, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ito ang itinatag ng Diyos sa pangalawa nga pagtawag sa pangalawang panahon na tinawag ng Panginoong Diyos ang mga tao. Saan sila tinawag? Tinawag sila upang maging kabilang sa iglesia ni Kristo na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. At sila ang nangangaral sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang nabasa natin na nakasulat sa Biblia. Ang tanong, bakit mayroong pangangaral sa mga ministro sa PBCM? Bakit ang ipinangangaral namin hindi ang Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo? Ang sagot, dahil ang totoong mga tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo nagsasabi na hindi matutuloy ang pangangaral sa ating Panginoong Hesukristo. Ano ang prueba? Sa unang Korinto 13:9 ug 10, sa Cebuano King James Version, inilipat natin sa wikang Tagalog. Dahil sa unang Korinto, kabanata 13 at sa talatang 9 hanggang talatang 10. Dahil ang ating karunungan at inspiradong mensahe hindi ganap, ngunit pagdating ng ganap, mawawala ang di ganap. Maliwanag sa binasa nating talata na nakasulat sa Biblia na ang mensahe ng mga apostol ng ating Panginoon Kristo hindi ganap at ito'y mawawala. Ang tanong, ano ba ang tinutukoy ni apostol nga si Pedro na mensahe ng mga apostol na hindi ganap at ito'y mawawala? Dito sa Roma
Kabanata 10 at sa talatang 17. Maliwanag sa mabasa na nakasulat sa Biblia. Sa Kabanata 10 at sa talatang 17, sa Cebuano sa Maayong Balita Biblia, ilipat natin sa pagbasa sa wikang Pilipino. Sa makatuwid, ang paniniwala nagmula sa pakikinig at ang pakikinig nagmula sa pangangaral kay Kristo. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na sa makatuwid, ang paniniwala nagmulan sa pakikinig at ang pakikinig nagmulan sa mensahe sa pangangaral kay Kristo. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia ang sinasabi ni apostol nga si Pablo, ang pangangaral nila sa ating Panginoon Kristo ay hindi matutuloy at hindi ganap. Merong kapalit sa ebanghelyo o pangangaral ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang sinabi ni apostol nga si Pablo nga dumarating ang ganap na pangangaral. Dito sa binasa natin sa unang Korinto Kabanata 13 at sa talatang 9 hanggang talatang 10. Ito ang nabasa natin sa Biblia at ito ang dahilan bakit hindi kami nangangaral sa ating Panginoong Hesukristo. Kasi ang totoo nga tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo ay nagsabi na hindi matutuloy o hindi maitutuloy o mawala ang pangangaral ng mga apostol. Ang ipinangangaral nila ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, kung ang pagtawag sa Panginoong Diyos sa ikalawang panahon na ang tinatawag ng Panginoong Diyos, ito ang nabasa natin. 20 o 2 grupo, Hudyo at mga Hintil. Sila ang nangangaral sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pangangaral nila ay hindi matuloy. Sa nabasa natin sa Biblia sa unang Korinto 13:9 hanggang 10, sa nabasa natin na nakasulat sa Biblia. Ang tanong, ano ang batayan sa mga ministro sa PBCM? Bakit nagsabi kami? At bakit mayroong doktrina sa PBCM nga nahahati sa 3 ang pagtawag ng Panginoong Diyos? Ang sinabi namin kanina, ang unang pagtawag, tinawag ang mga tao upang maglingkod ng ating Panginoong Jehova. Sa ikalawang pagtawag ng Panginoon o Panginoong Diyos, tinawag ang mga tao upang sila maglingkod sa ating Panginoong Hesukristo. Sa ikatlo, nga pagtawag ng Panginoong Diyos upang maglilingkod sa Panginoong Diyos, sa Diyos nga banal, ang Espiritu Santo. Ikapilang pulutong, ilang pulutong ang tatawagin ng Panginoong Diyos? Pangatlong pulutong. At doon sila sa malayo na lugar at malayong panahon. Saan po natin mabasa? Basahin namin ang DEC to read New Testament sa John chapter 10 verse 16. Ilipat namin sa pagbasa sa wikang Pilipino. Mayroon din akong ibang mga tupa. Wala sila sa kawan dito. Sa binasa natin, tuloy ko pagbasa. Ulitin ko pagbasa, mayroon din akong ibang mga tupa. Wala sila sa kawan dito. Kailangan ko rin silang pamunuan. Makikinig sila sa akin. Tinig sa hinaharap
ay magkakaroon ng isang kawan at isang pastor. Sa nabasa nating talata sa Biblia, mayroong isang kawan na sa hinaharap. Mayroong magkakaroon ng isang kawan at isang pastor. Sino sila? Ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo, ang sinabi niya na mayroon siyang ibang mga tupa na wala sa kawan sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo. At magkakaroon ang mga tupa na ito sa isang kawan at isang pastor. Ito ang nabasa na nakasulat sa Biblia. Ang tanong, literal bang tupa ang tinutukoy sa binasa nating talata? Hindi. Mabasa ito sa Ezekiel Kabanata 34 at sa talatang 31 sa Kabanatang 34. Ganito ang mababasa natin na nakasulat sa Biblia na ang mga tupa na tinutukoy ay mga tao. Ang tinutukoy na tinawag ding tupa. At ang mga tupa na wala sa kawan nung panahon ng ating Panginoong Jesucristo na magkakaroon sa hinaharap, magkakaroon ng isang kawan at isang pastor. Sila'y nasa malayo na panahon at malayong lugar. Dito ating mababasa sa The Acts of Apostles sa chapter 2 verse 39. Ilipat na natin sa pagbasa sa wikang Pilipino. Sapagkat sa inyo ipinangako ang kaloob sa inyo at sa inyong mga anak. Ang binasa natin, ang ipinangako sa inyo, ito ang mga Hudyo, at sa inyong mga anak, ito ang mga Hintil. Ang tinutukoy. At sa lahat ng nasa malayong mga panahon at mga dako, maging ilan man ang tatawagin ng Panginoon nating Diyos sa Kanya. Merong tatawagin na pangatlong pulutong o ikatlong pulutong na nasa malayong panahon at malayong dako. Ito ang nabasa natin na nakasulat sa Biblia. At ang sinabi sa nabasa natin sa Biblia, sapagkat sa inyo, ito ang mga Hudyo, at sa inyong mga anak. Kukuha tayo ng isang halimbawa. Sino ang isa sa mga Hudyo na mabasa natin sa Biblia? Walang iba kundi si Apostol nga si Pablo ang kunin natin nga halimbawa, at ang apostol na tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo ay apostol siya sa mga Hintil. Ano ang prueba natin nga mabasa sa Biblia, kapatid na diyan? Basahin lang po natin dito sa Magandang Balita Biblia, dito sa Roma Kabanata 13 at sa talatang 14. At ito ang nakasulat sa Biblia. Ito naman ang sasabihin ko sa inyong mga Hintil. Dahil ako'y apostol, para sa inyo ipagmamalaki ko ang aking katungkulan. Ginawa ko ito upang inggitin ang aking mga kababayang Hudyo at nang sa gayon ay maligtas kahit ang ilan sa kanila. Maliwanag sa binasa talata sa Biblia na sabi ni apostol na si Pablo, iinggitin ko ang aking kapwa ng mga Hudyo. Si apostol Pablo isang Hudyo at apostol siya sa mga Hintil sa binasa nating talata na nakasulat sa Biblia. At ang mga hinikayat ng mga apostol ng ating Panginoong Jesucristo, mga membro sa Ebanghelyo na ipinangangaral ng mga apostol, ang mga membro ay tinawag ding mga anak. Meron ba tayong mababasa diyan, kapatid na John Ren? Meron po, kapatid na Makarayo. At babasahin lang po natin ang nakasulat sa mga taga-Korinto, Kabanata 4 sa talatang 15. At ang babasahin nating aklat ay The New Filipino Version. Ito po ang nakasulat, kapatid na Makarayo.
Magkaroon man kayo ng 10,000 guro tungkol kay Kristo. Isa lang ang iyong ama, pagkat ako ang inyong ama sa pananampalataya kay Kristo, sa pamamagitan ng ebanghilyong ipinangaral ko sa inyo. Maliwanag sa binasang talata na nakasulat sa Biblia na ang mga hinikayat ng mga apostol ay tinawag ding mga anak, at si Apostol Pablo ay naging ama nila. Kung sila'y mangangaral, ang pangatlong pulutong, saan lumitaw sila? Lumitaw sila sa malayong lugar at sa malayong lupain, at ang ibanghilyo na ipinangangaral nila ay inihilang halintulad sa malamig na tubig. Ano ang prueba diyan, kapatid na Jiggy? Basahin lang po natin ang mga kawikaan dito sa Kabanata 25 at talata 25. Kung paano ang malamig na tubig sa uhaw na kaluluwa, gayon ang mga mabuting balita na mula sa malayong lupain. Maliwanag sa binasa talata na nakasulat sa Biblia na nasa malayong lupain lumitaw ang mabuting balita na halintulad ng malamig nga tubig. At saang dako ang sila lumitaw? Nasa malayong lupain. Ano malayong lupain? Ang ibig sabihin, walang iba kundi malayong silangan. Basahin natin ang Isaiah 43:5 sa Moffat Translation. Ilipat natin sa wikang Pilipino. Mula sa malayong silangan, dadalhin ko ang iyong lahi, at mula sa malayong kanluran, titipunin kita. Malayong silangan. Lumitaw ang mga ikatlong pulutong na tatawagin ng Panginoong Diyos. At ang bansa na tinawag na malayong silangan, mabasa sa isang aklat na Isya in the Philippines by Horacio de la Costa sa pahina 169, hindi mahimo nga mawad-an sang mabasa na nakasulat sa Biblia sa Isya in the Philippines na ganito ang mabasa: hindi maaring mawala ng kabuluhan na ang bansa na halos nasa gitnang pangheograpiya na malayong silangan, na ito ay ang Pilipinas, ay siya ring bansang kinatatagang mabuti ng Kristyanismo. Ang bansang Pilipinas ay nasa gitnang pangheograpiya. Busa ang malayong silangan na bansa, walang iba kundi ang bansang Pilipinas. At ang ipinangangaral ng mga taong tatawagin na nasa malayong silangan, nasa bansang Pilipinas, ang ipinangangaral nila walang iba kundi ang mabuting ibanghilyo ng Espiritu Santo sa hula sa unang Pedro, Kabanata 1 at sa talatang 12, at ang katuparan sa mga tao na nangangaral sa Ibanghilyo ng Espiritu Santo, walang iba kundi ang mga ministro sa PBCM. Pinangunahan sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. At ang ikatlong pulutong na tinawag ng Panginoong Diyos, walang iba kundi ang mga ngaral sa Espiritu Santo, at natupad ito sa mga tauhan o mga kasamahan namin sa relihiyon nga PBCM. Mga kapatid at mga kaibigan, sana magpatuloy kamo nga makikinig sa kayo sa aming programa para maunawaan ninyo o para malalaman ninyo kung ano ang doktrina sa PBCM. Napapatunayan namin na mayroong tatlong pagtawag. Pagtawag sa panahon ng Ama at panahon ng Anak, at ang ikatlong pagtawag, tinawag upang maglingkod sa Espiritu Santo at mangangaral sa Ibanghilyo ng Espiritu Santo. Wala naman kaming oras. Sa pangalan sa aming guro, Divine Master Tomas Dino Sr., at sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, ito ang inyong lingkod, kapatid na Hermogenes Magarayo. At ito ang inyong lingkod, kapatid na Jiggy Macarayo. At itong inyong lingkod, kapatid na Robert John Matoran ng Piedad. At ito naman po si Junrel Malinaw. At ito po ang iyong lingkod, Richard Impidad. Ito po ang iyong lingkod,
kapatid na Rumi Rama Camus. At ito rin po inyong likod, kapatid na Lloyd Badera, na magsasabing maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng aming programa.